up, Motolods? I'm back for another video. Wala namang special today. Actually, mag-maintenance lang ako ng motor. So, ito, pauwi galing sa office. And I've just decided later, pagdating ko sa bahay, konting maintenance tayo. Change oil tune-up lang naman, nothing special. Pero I've decided na kuha ng video sa mga newbie nating members na naka-Sigma. Gusto malaman kung anong tools yung kailangan, anong dapat gawin, requirements and everything, safety precautions sa pag-change oil and tune-up. So hopefully makatulong, di ba? What the heck? Okay. Tsaka i-share ko na din sa inyo yung langis na ginagamit ko for my secret engine oil. It's not too secret. Actually, marami naman ang gumagamit ito, pero bihirang ginagamit sa Sigma. Pero papansinin nyo, side mirrors ko walang vibrate, di ba? Oh. That's one sign na maganda yung engine oil ko. Kasi normally, dati sa mga langis na ginagamit ko, pag ganyan naka-idle ako, mapalag na yung ano ko, side mirrors ko. And kaya mo, wala talagang vibrate. So later, abang kayo sa video, I'll show you what engine oil I've been using for a few months now. Pwede nyo rin gayahin. Maganda effect sa akin. Hopefully maganda yung effect sa inyo. So yun, for now, biyahe ako pa uwi. And then after that, I'll see you guys mamaya kapag ready na akong hubaran si Sigma and do the change oil and tune up. Okay? Oo nga pala, sa mga nagtatanong kung stock pa rin ba yung Sigma ko, yes, binalik ko talaga sa stock. Promise. Reason for that is nung kinargahan ko to ng konti, actually hindi naman fully loaded yung makina, konting-konti lang. Touring specs daw eh, no? Sino niloko mo? Anyway, so yun na nga, lagyan natin ng konting load yung motor. Medyo malakas sa gasolina, sobra. Normally sa stock, ito stock I don't know same sa inyo, pero ganito yung experience ko. Stock setup, yung fuel consumption ko 100 pesos, sumabot ako ng 4 days. Tipid, diba? Pero nung medyo kargado ako, naka 32mm carb and stuff, yung 100 ko maabot na isa't kalahating araw. Although mabilis, 0 to 1 in less than 5 seconds. Mabilis talaga siya. Pero kung susumahin ko yung consumption, lahat-lahat, di worth it eh. Lugi. Although anytime naman, pwede ko naman siya ibalik dun sa setup ko dati, kasi nandun pa rin naman yung mga gamit, yung mga parts, sa akin pa rin naman. Di ko binenta, di ko dinispose. Saka okay pa rin naman yung stock eh. Nakukuha ko pa rin naman yung speed na gusto ko eh. So okay pa rin naman. Siguro na lang pag may nagapon. No, joke, di tayo lumalaban ng karera. Pag tipong tinoyo, nabitin ako sa power acceleration, babalik ko siguro yung setup ko dati. Pero temporary lang.
stay na ako talaga sa stock. Imagine mo, isang buwan ko, almost 450 pesos na nagagastos ko for gasoline. Not unless, syempre, kung may ride. Di ba usapan pag may ride? Syempre, di naman tayo short ride lang ng short ride. Normally, ang ride natin, di bumababa ng 400 kilometers, balikan eh. Ang pinaka short ride na siguro sa akin is 200 kilometers, balikan. Pinaka short ride na yun. So, yun lang siguro muna for the first part of the video. Second part, ating change oil tune-up. Later, kapakita ko sa inyo. Papalabagin ko muna syempre muna yung makina. Mahirap magkalikat ng mainit eh. Masisira yung mga ano nyo, tornelyuhan ng makina. So, I'll be seeing you guys later. Cheers, okay? Gago! Pero ito yung bagong gamit kong Langis. Sagad na. Okay. So, yun lang. Alright. Traffic So, dito tayo nung ano natin, video about sa ating mahiwagang engine oil. Yeah. So, yun na. The secret is out of the box. Ang gamit ko ay Delo Gold. I've been using it for about kalahating taon na rin yata eh. So, almost mga around 8,000 kilometers. So far okay naman siya. Best thing na gusto ko talaga sa kanya is malamig sa makina. So, vibration wise, well, okay naman. Siguro mas napapansin ko, mas lesser yung vibration niya pag sobrang init yung makina. Compare doon sa pag dating Langis na mainit yung makina. Performance wise, well, maabot pa rin naman ako ng 140. Top speed eh, no? Nakala mo, ang bilis eh. So, okay pa rin naman yung performance niya. So, happy pa naman ako, di ba? So, sa nagsasabi, hindi ngayon mo lang ginamit, hindi, ginagamit ko na to for, yun nga, almost 8,000 kilometers na. Yung lining na gamit ko dito, siguro nakakatakbo na ako ng worth 10,000 kilometers bago ko ginamit yung Delo Gold. Okay pa naman. So, pros and cons. Pros muna tayo. Pinaka gusto ko sa Langis na to is malamig siya sa makina. Promise. Yung biyahe ko ng Bulacan, pagbalik ko ng ate ko, sabihin, diretso yung takbo ko for 60 kilometers kasama yung traffic and stuff. After nung ride, well, kaya mo sulatin yung makina. Hindi naman totally hahawakan mo ng direkta na nakapiga ka. No, not like that. What I mean is, kaya mo hawakan yung makina ng padampi-dampi na hindi ka napapasok. So, that's one thing na gustong gusto ko sa kanya. Hindi siya yung sobrang init talaga kahit sabi yung babad kayo sa biyahe. Hindi siya ganun kainit. Vibration, isa pa sa gusto ko sa kanya, hindi siya mabibrate. Since hindi umiinit ang todo yung makina mo, yung vibration is na, you know, napipigilan niya at some degree, at some point, diba? Because kailangan natin sa mga China bike. Alam natin na mabibrate ang mga China bike. Hindi naman yung totaling dildo level vibration, hindi naman. Pero as much as possible, kung malilesen natin yung vibration, mas maganda, di ba? Mas good for Gear Junior. Para sa ating kinabukasan. So that's another thing na gusto ko sa Langis na to. Ano pa ba? Mas tumatagal yung buhay niya. Napansin ko mas, kasi may edad na rin yung motor ko. Aminado ko, nagbabawas na siya ng Langis. So wala tayong magagawa doon. Pero nung nagpalit ako ng Delo Gold, mas na-lessen yung pagbabawas siya ng Langis, which is 2 thumbs up, di ba?
mas nakakapag long ride ako na hindi ako kinakabahan na, uy, wala na akong langis. Hindi. So, yun siguro yung mga gusto ko sa langis na to. Yun yung mga pros ko. Cons, actually hindi ko pa napapatunayan to kasi never ko pa na-experience. Hindi ko pa talaga na-experience so far. Ang sabi lang nila about sa diesel engine oil is hindi naman siya naka-design for wet clutch eh. So ang mangyayari dyan, uubusin yung lining mo. Pero so far, hindi pa ako nag-slide ng lining. Ang ganda pa ng takbo ko. Yung speed ko nung before ako gumamit, almost ganun pa rin yung speed ko. Same with arangkada. So wala pa akong nakikita or wala pa akong na-experience na nag-slide yung lining ko. Hopefully, sana naman di umabot. Pero just in case, magkano lang naman ang lining, di ba? Dali naman magpalit ng lining. Mas hinahanap ko yung komportable sa ride. Hindi masyado mainit, hindi masyado ma-vibrate. Yung chillax lang, di ba? So far, yun lang ang nakita ko talagang con sa kanya. Yun lang siya sabi nilang malakas umubos ang lining. Kasi kada change oil ko naman, chine-check ko naman yung langis. Wala naman ako nakikita ng lining na sumasama rin. Although may itimin lang syempre, nagamit mo na siya for what? 2,000 kilometers? Di matiitim talaga yun, di ba? Pero yung merong pulbos ng lining, hindi ko siya napapansin dun sa langis eh. I don't know kung durog na durog lang siya, pero so far wala akong napapansin. So, yun lang muna for this video. Na 3-part na to, ano? Yung una, yung secret part. Yung pagsayang lang sorry, hindi ko siya na video. Akala ko nagre-record siya yung cellphone ko that time, hindi pala. Lats. So hindi ko napakita sa inyo na sasaling yung langis. Pero whatever. Ang mahalaga naman, nakalagay na siya sa loob ng makina ko. And I can vouch na ginagamit ko siya for how many months now. And maganda yung performance niya. Although meron din ng mga kakilala na gumagamit din ng ibang diesel engine oil, like sa Petron, Ultron nga ba yun? Hindi ko sasabihin sino, pero isa siya sa pinakamahalimaw na Sigma. Hey, that's pretty good. Na kulay puting Sigma na bigla-bigla na sumusulpot. Maugot ako, may nagpo-post, uy, kilala ko yung motor na to anong ginagawa na naman ito dito? Pero shoutout to you, pre. So good na nakasama ko ulit nung last ride natin. Nag-enjoy talaga ako sa chat natin eh. Anyway, so that's it for now. I'll be seeing you guys on the next video. Hopefully nakatulong and may natutunan din kayo sa video ko na to, di ba? So again, keep on sharing, subscribing, liking, watch more of my videos. Subscribe kayo para syempre notified kayo every time na mag-upload ako ng video. Most of the videos na i-upload ko from starting this point on, puro tips and tricks. Alright? So guys, see you on the next video. Ride safe. God bless everyone. Chill. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I never let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off.